Okay, para po sa kapakanan ng mga taga-bataan, lalo na yung mga sumusuway sa mga election protest na i-file e dito after ng election, ay uh, gusto natin makaalam kung ano na ba talaga nangyari. At uh, maya-maya po, kakausapin natin itong si former BCDA mang Tong Payuwo, na naging congressman din ng bataan, kung ano na po ang mga sa mga election protest na iahain e ng uh, mga kandidato dito sa bataan at siyempre ba eh, sa ibang lugar. At mamaya alamin din natin kung ano na nga ba kasama June yung mga update doon sa mga na dismiss na mga kaso doon sa ibang bayan aside from Orani and Dinalupihan. Okay mga kaibigan, at kaharap na nga natin ngayon dito si, itong si uh, former BCDA chairman uh, Tong Payumo. At uh, sir, pakibalitaan niyo nga kami, ano na nga po ba yung nangyayari sa mga election protest dito sa Lalawigan ng Bataan at marami na po yung ating mga kababayan na naghihintay ng inyong pag-uulat sa bayan simula natin sa magandang balita. Okay. Yung sa Urani, pinabubuksan na ng korte sa October 29. At pinahahanda na nga ang copy machine at ang lahat ng mga kailangan ekipo para sa pagbubukas ng mga balota o revision na tinatawag. So may order na ang court to open the ballot boxes. Ang gumawa ng order na yan ay si Judge Escalada. Pero inaffirm ni Judge Valderrama. Kaya tapos na yan. Ang susunod na lamang ay iaayos na lamang ang mga procedure, proseso sa pagbibilang sa October 29. Chairman, ano ba yung dahilang bakit nagpalit ng judge mula kay Judge uh, Remyo Escalada napunta kay Judge uh, Angelito Valderrama? At ano masasabi niyo po sa pagkaka-affirm ng unang order ni Judge Escalada inaffirm ito ni Judge Valderrama? Anong reaksyon niyo dito? Tama lamang ang ginawa ni Judge Valderrama. Kaya lamang, hindi ko maintindihan si Judge Escalada yung sa Samuel naman ay dinismiss niya okay. ang electoral protest ni uh, mayoral candidate Manny Cortes mm -hmm. dalawang bagay lacking in form and substance daw ang ibig sabihin kulang sa specifications yung mga alleged irregularities and fraud at pangalawa dahil daw sa pinotesta ang lahat ng mga presinto, it partakes of a petition for failure of election. Okay. Nawala siyang jurisdiction. Mm -hmm. Ang jurisdiction don ay COMELEC, ina sinasabi niya. Pero si Judge Valderrama, pero bumalik tayo kung bakit nalipat kay Judge Valderrama. Yes. Dahilan sa decision niya yon sa Samal, ang abogado ni uh, Mayor Marlo Zuniga mm -hmm. ay pinag-inhibit siya okay. sa urani na baka baguhin ang kanyang order para maging consistent siya sa order niya sa Samal. Samal. Okay. Kaya pinag-inhibit siya ng abogado ni Marlo Zuniga. Mm -hmm. Nag-inhibit naman at napalitan ni Judge Valderrama. Si Judge Valderrama after studying the case, nakita niya, tama ang desisyon ni Judge Escalada. Okay. there is no need to disturb the decision. So he affirmed the decision. Buksan ang urani. Kaya sa October 29, bubuksan na yan, no ifs and buts. Pinag-uusapan na lamang ang procedure. Yon ang magandang balita. Yung mga nagprotesta ay natutuwa na mabubuksan ang mga balota sapagat yun naman ang hinihingi lamang. Mabuksan ang balota para noon malaman kung talagang ang resulta ng PICOS machine na yan na itinansmit ay makukonfirma ng manual counting ng mga balota dahil marami kasi mga kababalaghang nangyari noong eleksyon. Mga malfunctioning picos machines, mga transmittal ng results from picos machines, alas 7 pa lamang ng gabi. Samantalang nung pinacheke, wala pa palang nata-transmit dahil ongoing pa yung voting. voting. Okay. Yung mga yon at saka yung mga resulta na nabanggit na natin, huwag na natin ulit, ulit, ulitin yung mga uh, resultang resulta niyan. Ang isa lamang hindi ko nabanggit, maliban doon sa mga kandidatong hmm. Na nga out, ay si candidate namin for vice governor na si uh, Attorney Jay Consulhe. Okay. Nasa bayan niya sa Samal, hindi lamang natalo sa kanyang bayan, natalo mismo sa kanyang barangay sa San Roque. Yung iba, nabanggit ko na. Huwag na natin ulitin yung kay Tonito, yung sa akin, kay Jojo, at saka sa iba pa. No? Iyan ang kahuli. At saka yung baligtad naman, yung si Federico de Guzman na sobrang laki naman. Nagulat. <laughs> hindi makapaniwala sa sobrang laki ng kanyang nakuha na wala naman siyang ginawa. So, yung mga yun lang, eh, dapat lamang kaya ang sabi, buksan sapagkat yung mga uh, katibayan nga mm -hmm. na if proved to be true will alter the results of the election. Eh, pabuksan at makita ang katotohanan. Kaya na po nabanggit yun na yung sa Samal ay na-dismiss yung election protest ni Manny Cortez. So ano na po yung hakbang na ginagawa niya ngayon? Sempre nagapila si Manny Cortez sa Comelec. Doon ngayon ang, ang kaso at ang Comelec ay pinasasubmit na ang records ng kaso mula sa RTC. Iyan ang status ngayon. Ang maganda ay merong lumabas na desisyon sa La Union. Tomas Dumpit versus Manuel Ortega para sa gobernador. Lumamang si Ortega ng may 200,000 pero nagprotesta si Tomas Dumpit. Pinabubuksan niya. Ano ba ang desisyon ng Comelec? Pinabuksan. Sa kabila ng dalawang daang libo, halos ang lamang, madali sabihin, Pangulo lang yan, hindi na ma-overcome yan. Hindi, pinabuksan. In the spirit of liberality, yung sinasabing lacking in form and substance, ang sabi ng Comelec, sapat na yung mga serious allegations of wide-scale fraud and irregularity para mabuksan ang mga balota para noon malaman once and for all kung may katotohanan o hindi ang ibig sabihin the COMELEC policy is uh, to be transparent and liberal when it comes to protests of serious fraud and irregularities. With that, Chairman, malaki ba paniwala nyo na pwedeng mangyari din sa bataan ito na yung COMELEC ay pabuksan din yung mga election protest na mga na-dismiss na kaso? Wala kaming nakikita ang dahilan kung bakit hindi. Sapagkat ang kaso sa Samal ay halos pareho. Ang kaso sa Limay, kaso sa Urani ay halos pareho. Serious allegations of wide-scale fraud and irregularity. At meron namang mga affidavit. So, kung hihinga ng ebidensya sa ngayon pa lamang, wala nga maipapakita sapagkat ang mga ebidensya ay nasa loob ng ballot boxes. Yan ang sinasabi sa desisyon na yan. Kaya't uh, magandang uh, balita yun uh, wala namang pinapaboran ang desisyon na yan para dito o para diyan. Pinabubuksan lamang. Okay, ang magiging winner ay hindi itinuturo ng Comelec or ng Korte. Ang magiging winner ay kung ano ang lalabas sa bilangan. Okay po. Napakaganda yan. Kaya ta uh, pag iyan ay nasimula na, malaki na yung mahaba na yung dalawang linggo. Sapagkat may mga araw na umaga't hapon, tutuloy-tuloy yan. Uh, sapagkat ito ay election protest. At uh, dapat madaliin sapagkat yung mga constituents is unfair to them na ang mananalo, makaupo ay hindi yung tunay na nanalo. Okay, sa mga nangyayari po. Chairman, yung binanggit nyo kanina na desisyon dito sa La Union, gaano ba kasignifikant ito kung i-relate -re natin dito sa kaso or mga protest dito sa lalawigan ng bataan? Ito nga, may nagpadala sa akin ng desisyon na yan, no? At babasahin ko ang implikasyon. Sinasaad dito, Precisely, the purpose of ordering the opening of the ballot boxes is to ascertain with the least amount of protracted delay the veracity of the allegations of fraud and anomalies in the conduct of the electoral exercise. Okay. So, wala ng preliminary hearing na kailangan for the purpose. Iyan ang sinasaad yan. Mm -hmm. Pabuksa na. Okay. At kung yan ay nangyari sa La Union, ay sinasabi namin eh, bakit maiiba ang sabataan? Samantalang mm -hmm. halos pareho. Mirror image ang mga kaso nito. Okay, Chairman. Ano po ba yung uh, interest nyo sa kasong ito? At tutok na tutok kayo, mukhang uh, matindi po yung pagsubaybay nyo sa naturang kaso. Ay eh, di naman kayo nag-file sa HRET. Ibig sabihin, di naman kayo maupo na congressman. Talagang nakatutok ako. Kahit hindi ako nag-file sa HRET, ay sinusubaybayan ko ang nangyayari dito sa Regional Trial Courts dito sa Bataan sa mga epinail na kaso ng ating mga mayor. Bakit? Sapagat dito lang natin mapapatunayan sa madaling panahon kung ang PICOS machines resulta roon ay may kababalaghan o wala. Maraming katanungan na hindi masasagot kung hindi mabubuksan ang mga ballot boxes. Kaya, baliwala na sa akin kung maupo ako o hindi. Kung nag-file man ako ron, chances are, maupo man ako. Eh, ala verde na. <laughs> Siguro, last two weeks, last three weeks. Hindi naman importante sa akin yon. Mas importante sa akin na malaman na mas maaga. Sapagat kung sa HRET kasi, may 55 kasong nauna na, una na. At kung pipira ka sa pagsisigang <laughs> ng iyong kaso, ay patapos na. Samantalang dito, tatlong RTC, sabay-sabay, okay. mga bayan lamang. Siguro dalawang bayan, bawat isang RTC. Pag ito'y pinabuksan na, matagal na ang dalawang linggo, sinasabi ko. Hindi ba mas importante yan sa mga taong bayan? Nang hanggang ngayon ay napakalaki ng katanungan sa kanilang kaisipan, bakit ganoon ang nangyari? Huwag na natin isa-isahin kung ano yon. Ang importante, mapabuksan, wala namang pinapaboran pagka pinabuksan ito. Sabagat kung panalo sila talaga, lilitaw na panalo sila at pwede pa nga silang manganchaw. Kung hindi naman, dapat lamang makita ang katotohanan. Pero kung talagang sila'y nanalo sa kanilang palagay, bakit ayaw nilang pabuksan? At ayaw nilang maipakita sa taong bayan, kita niyo, kami talaga ang may mandato. Alam niyo ang tindi ng reaksyon ng taong bayan dito sa Napoles scam. <laughs> At tama lamang, bilyong-bilyong piso ang ninakaw. Pero ito, libu-libong boto ang ninakaw para sa akin, mas matindi, mas malaking kasalanan ang pagnanakaw ng boto ng taong bayan. na nakasalalay dito ang ating demokrasya, ang ating electoral process. Yun eh, pera lang yun. Finite amount, malaki man lang. It's a finite quantity of money. Dito, it's not just the thousands of votes that were stolen, but if allowed to continue, will threaten the very fabric of our democracy. Chaman, mm -hmm. i-expand ko lang mo yun. Ano? Uh, ano kaya ang epekto nito sa 2016 elections kung sakaling hindi ma-resolve itong mga protest na to? let's say hindi let's say nagkaroon ng ano na hindi natin napabuksan. Abay, What will be the effect sa 2016. Ma malaki sa 2016. Mm -hmm. Pag ito hindi naresolba, ang daming alinlangan sa nangyari at hindi maresolba before 2016, eh sino pang matitinong kandidato ang tatakbo? Mm -hmm. Yun na lamang may pera na mamimili ng mga nilalako okay na PICOS program mm -hmm. na nilalako ng mga hindi ko sinasabing alam sa itaas ng Comelec o alam sa taas mo saan man. Mm -hmm. Ito ay hindi maikakaila na inilalako at may naglalako sapagkat maraming nilapitan. Okay. Isa na nga yung kampo namin nilapitan. Mm -hmm. Ayaw lang ang magsalita noong nilapitan sapagkat uh, Uh, hindi natuloy. Pero, ang importante ay mapatunayan na kung totoo o hindi. Pag pareho, ang resulta dito sa manual cam, ibig sabihin, malinis at walang mga chismis-chismis lang pala yung hokus-pikos na yan. Pero, pag napakita malaki ang dayaang nangyari. Aba, dapat magawa na ng paraan yan sapagkat sinasabi ko na nga ba, mga rogue elements ito ng, ng naglalako nito. Marami na silang, lalo mga, mga matitinik na mga Pinoy sa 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 technical nito. Mula noong hanggang 2013. Mm -hmm. Ba? Na pag-aralan nang mabuti. At ito ang nangyari. Patutunayan lang naman. At uh, para sa akin naman ho, oh, eh yung bag anong paniwala niyo dito sa nangyayari ngayon sa COMELEC at maging dito sa Orani, uh, yung bagong development, yung magandang development, ito ba'y uh, isang malaking pag-asa na para sa atin na malalaman yung katotohanan kung ano talaga nangyari nito na eleksyon lalo na dito sa 1st District ng Bataan. Uh, <clears throat> oo. At katunayan nga, nakatunghay sa Bataan ang buong bansa. Mga kandidatong naka-experience ng parehong na-experience dito sa Bataan, nakatunghay dito sa atin sapagat tayo ang may ginawang konkreto para yan ay marisolba, mapatunayan o, hi o hindi kaya ta uh, uh, malaking bagay para sa atin yan hindi ko naman ito konekta sa national alam okay. kong si candidate Tingting Ko lumabas sa diaryo na malaking Uh, ano malaya ng nangyari nung nakaraang eleksyon sa nasyonal. Yung sinasabi niyang pattern na 60-30-10. Siguro meron siyang ebidensya pero wala akong alam doon. Ang sa akin lamang ay localized at ito yung madaling patunayan. Pag binilang at pareho, tama tayo. At tama sila. Mali tayo. Pag binilang at malaking diferensya. tama tayo at dapat magawan ng lunas solusyon na hindi na maulit ang sa 2016 sa pamamagitan ng mga safeguards na sinasabi ng mga AES watchers na tinanggal ang mga safeguards kaya sinasabi nilang mas madaling mandaya sa automated elections kung walang safeguards. Okay mga kaibigan, yan po ang ginawa ating uh, panayam dito kay former uh, congressman na uh, presido tong kayo mo, kaugnay pa rin na dito sa lalibigan ng bataan. At abangan po natin yung sinasabing manual recount starting October 29. Hindi man po kayo lahat uh, makapunta doon sa korte, ipinapangako po namin sa inyo na iahatid namin sa inyo sa pamamagitan ng video at sa lahat ng mga latest reports and updates through print, radio, and TV yung mga latest updates doon sa tinatawag na manual recount. Abangan.